Suportado ng mga medical staff ang mga plano ni Governor Ramon V. Gico III para makapaghatid ng dekalidad at mas maginhawang serbisyong pangkalusugan ang 14 na pampublikong pagamutan sa mga Pangasinense. Dahil dito, lalo nilang pinagbuti ang kanilang trabaho sa iba't ibang mga departamento. Kabilang rin dito ang pagkilala sa mga kawani ng mga pagamutan na matagal nang naglilingkod sa lalawigan. Isa sa kanila ay si Dr. Judy Kagampan ng Pangasinan Provincial Hospital. I'd been here many years ago as contract of service until December 2015 when I was given the position of Medical Specialist 2. And then after that, I'd been the head of the department, and then just last week, I was promoted to Medical Specialist 3 by our present Governor Monmon Gico III. Kasabay ng promosyon, sinimulan ng kasalukuyang administrasyon ang hakbang para gawing training hospital ang Pangasinan Provincial Hospital. Matagal na raw plano ng mga naunang administrasyon na gawing training hospital ang PPH, pero ngayon lamang ito napagtuunan ng pansin. It's been a dream of the different administrations na ang PPH maging training hospital. It's only now. Parang it's the first time na gusto maging training hospital and all the support is there. 100%. Sabi ko nga noon, it's more than 100% in support. Kasi ang problem namin before was pag ini-inspect kami ng yung sa POCS, yung society for accreditation, palaging ang problema namin is yung mga equipments na kailangan namin. Yung mga problema yun, sinabi namin kay Gov. So, lahat ng kailangan ng department, like consultants, residents, binigay. Lubos naman ang pasasalamat ni Dr. Judy sa walang sawang suporta ni Governor Gico sa mga healthcare workers. Half of the OB department, as well as personally, na sa akin galing, I would like to express my utmost and sincere thanks for the full support that you're giving to the hospital. Ako po ay labis na nagpapasalamat sa inyong support, sa pag-promote sa amin, sa pagbigay ng new appointments para po to fulfill our dream. Dahil dito, patuloy na pinapalawig ng pamahalaang palalawigan ng Pangasinan ang iba't ibang programa at plataporma na makatutulong sa mga pangangailangan ng Pangasinense. Valerie Dismaya, RNG News.